Bukas ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Bye.
Maraming salamat sa iyo. Akala ko ikaw ay aking tugos sa aking pangingin. Ngunit nang ika'y kausapin, naglalaho sa hilig. Nais ko palapit sa'yo, nais ko malaman mo ang mga paghihirap ko, maniwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, at ako pala'y nag-isa ng isang katulad mo. Di ko na kailangan, umat ka na sa aking panahon. Damdamin ko sa'yo, ngayon ay naglaho na. Pati yung tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig ang pagsuyo, kahit mas daluay, papayaran. Tingnan mo katotohanan, at tayo pare-pareho lamang. May damdamin nasasaktan, puso mo'y nasaan. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal na ngunit ako pala'y nag-isang ganun ang isang katulad mo. Di ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo, ngayon ay naglaho na. Aking tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig ang pagsuyo, sa luwa'y papayaran mo. Ayaw ko na mangarap, ayaw ko na tumigil, ayaw ko na manalangin. Nasagap na ng damdamin, ulap ng buhay. Patuloy pa rin sa pag-ikot, kung ako'y nasa ilalim ng ngayon, lalim pa rin. Ulap ng buhay. Patuloy pa rin sa pag-ikot, kung ako'y nasa ilalim ng babaw naman. Hello mga manoy, hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Miyerkules, maulan na araw ng Miyerkules.
Ang petsa ay January 20. Yan, 11 araw na lang at tapos ng buwan ng January, papasok ng love month. Pero bago pumasok yan, at tayo muli mag-shout out. Yan, simulan po natin. Sabi po ni Ma'am Josie Villaflor, galing talaga ni Rian. Simple lang follow niya pero sarap panoorin. Ingat lang kayo, Sir Hill. Shoutout po sa mga Junakis ko dyan sa Whispering Caloocan. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Josie Villaflor. At shoutout po sa inyong mga Junakis yan. O, yung mga Junakis daw ni Ma'am Josie Villaflor. Dyan sa Whispering Caloocan. Whispering Hope. Whispering Hope. Shoutout po sa inyong lahat. Yan. Pagbasa ay galing kay Ma'am Josie de la Flor. Maraming salamat. Next. Sabi naman ni Sir Antonio Ipis, shout out Manoy. Shout out Sir. Maraming salamat po, Sir Antonio Ipis sa iyong sarata. Shout out din sa iyo dyan, ha? Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, hi po Sir Hilbal, pa-shoutout po kay Rian at sa'yo din po at kay Bry, Bry, especially sa mga sponsor ni Rian. God bless po sa lahat. Okay, maraming salamat po Ma'am Patricia Dublin sa shoutout mo sa akin. At syempre, shoutout din po sa inyo, kumusta po kayo dyan? At Rian, binabati ka ni Ma'am Patricia Dublin. Syempre si Bry na banggit din. Salamat po. Yan, next. Sabi naman ni Arbos Jennifer, hi Rian, hello idol, baka pagod ka na. Rian, kawawa ka naman. God bless Rian, shout out sa iyo. Pahinga ka na naman Rian. Pagod na ang kamay mo. We love you idol from Qatar. Jenny. Maraming salamat po Ma'am Jenny. Tulad po ng sinasabi ko, ingat-ingat po kayo dyan, lalo sa mga kasamahan mong mga OFW dyan sa Qatar. Shout out po sa inyong lahat at lalo na kay Ma'am Arboso Jennifer. Next. Sabi naman ni Manoy Hernan Porteo, kararating ko lang Noy, galing biyahe. Pagbukas ko, YT, natawa kagad ako sa title ng video mo. Rapido ala FPG ni Rian, tanggal pagod ko. Salamat Noy. Shout out sa inyo ni Rian, tas 15 minutes ang ad mo. Hinintay ko talaga Uy, maraming salamat. Grabe ang haba nun 15 minutes. Sobrang haba nun Pero anyway, maraming salamat po Manoy Hernan Porteo sa hindi mo pag-skip dun sa mga ads. Thank you sobrang haba na yan, 15 minutes na. Katonti lang, okay. Pero dahil tinapos mo, maraming salamat. Hats off ako sa iyo Manoy Hernan Porteo sa suporta mo po sa akin. Thank you po, thank you. Maraming salamat po. And shout out po sa inyong pamilya dyan sa Magaldad, Pangasinan. At siyempre dun sa mga relative mo at mga pamilya mo rin dun sa mga kamag-anakan mo dun sa Sorsogon. Maraming salamat po, Manoy Hernan Porteo. Thank you. Next. Sabi naman ni Sir Mahmoud Datmanong, ang galing ni Rian Morales kumanta at mag-drummer. At pa-shoutout po sa inyo, Idol Rian Morales at Reynalyn Pagtalunan at sa'yo din, Hilbal. Magdadalaga na si Rian Morales at sana tuloy-tuloy na yan. At sana makatapos siya ng pag-aaral niya. Maraming salamat po. Palagay ko po talagang pagsisikapan ni Rian na makapagtapos ng pag-aaral. And hopefully si Reynalyn din. Yan. Matapos nila ang kanilang mga pag-aaral. Kasi yun lang talaga ang pinaka mabisang sandata para magagamit nila sa kanilang paghanapan ng mas magandang kinabukasan. Yung makapagtapos ng pag-aaral, yan ang pinakamagandang puhunan. Yan. So maraming salamat po Sir Dato Manong Mahmoud Datmanong. Next. Sabi naman ni Ludovico Endigado, shout out po Sir Hilbal, musta na po sila Reynalyn at Rian. Okay naman po si Rian. Si Reynalyn ang latest na balita ko kay Reynalyn. Siya ngayon po ay stay na po siya doon sa Mandaluyong. Doon sa pondo ata daw nung sponsor. Yung po ang muling balita ko. Stay na po siya. Wala na po siya ngayon sa pangangalaga nung mag-asawang si Lilo Pardo na ata. Yun ang pagkakaalam ko. Hindi ko lang alam kung yun. Kung hindi na talaga
uwi dun sa ano, dun sa bahay nila, no, nila pa Dolan, si Renalyn. Kasi ang pagkakasabi naman, may bago na raw kasing ano caretaker si Renalyn. Kumari din daw ata ni ano, ni Mari Mari Lani. Anyway, ang maganda diyan talagang makakatutok na sa pag-aaral si Renalyn. And hopefully makapagtapos na sa pag-aaral. So, yun naman talaga importante dun, yung pag-aaral ba. Kasi dati hindi natututukan yung pag-aaral ni Renalyn. So, ngayon, natututukan na ng gusto. Kaya talagang yung focus ng bata, dun lang talaga sa pag-aaral. On the other hand naman, kay Rian naman, napagsasabay niya naman yung pag-aaral niya and then yung pagsama-sama niya sa kanyang tatay. So, lalo na ngayon, ang may sinabi sa akin si Sir Eddie na may kumuha sila ng motor. So, kailangan nila hulugan yun araw-araw. So, obligado talaga silang magtrabaho araw-araw. Tulad ngayon, umuulan pero talagang lumabas pa rin sila para kumayod. Ganun talaga ko kasi meron silang goal sa buhay. So, yun po yung pinaka-update, Sir Ludovico Indicado, kung kumusta mo si Renalyn at si Rian. Yun po yun. So, maraming salamat po. Next. Wala na pala. So, yun lang po yun. Muli po, supportan po natin yung channel ni Rian Morales official. Paano na siya? Pa 800 subscriber na siya. Ilang kembot na lang, maabot niya na yung 1,000 subscriber. Tulungan po natin mga manay. At lalo-lalo na po sa kanyang watch hour. Yun po ang importante. Kasi yung madaling makukuha ni Rian yung subscriber count. Pero ang mahirap po yung watch hour kasi 4,000 hours po yan So, kung i-multiply nyo po yan ng 24, ng 60 times 24 ba? Tama? 60 times 24. Aabot tayo ng ng 240,000. Tama ba? May na ako sa math minutes. So, ganun karami. Kaya kung medyo hindi natin tutulungan siya sa kanyang watch hour, medyo matatagalan siyang ma-monetize. Okay? So, tulungan po natin. And then, syempre, tulungan nyo na rin pong subscribe yung channel ng asawa ko, Oday 2524 po, mga manay. So, tulad po ng sinabi ko kanina, kahit umuulan, obligadong magtrabaho yung mag-ama. Kasi nga, meron po silang hinuhulugan ngayon ng motor. So, maganda po yun. At least, merong pinatutunguhan yung kanilang paghihirap yan sa kalsada. Bukod sa pang-araw-araw nilang pangangailangan, nagkaroon sila ngayon ng investment. Nakapag-invest sila ngayon ng motor. Malaking bagay po yun. Ito pa. So, saludo po ako sa inyong mag-ama kay Sir Eddie Morales at siyempre kay Rian. So, maraming salamat po mga manay sa patuloy niyong pagsuporta dito sa aking channel. Thank you po at muli po. Kaya kung sinasabi na may patnubayan tayo ng ating may kapal at bigyan tayo ng pagpapala sa araw-araw at ingatan ng bawat sa atin, ilayo sa anong mga kapahamakan at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos!